We will continue our study now in the book of Ruth. And if you have your Bibles with you, please open your Bible in Ruth chapter 2. Chapter 2 na po tayo, verse 12. Ruth chapter 2, verse 12. And I'd like to speak on the subject, under His wings. Under His wings, or under the wings of God. Sabi po rito in Ruth chapter 2, verse 12, "The Lord recompense thy work, and a full reward be given thee of the Lord, God of Israel, under whose wings thou art come to trust." Under whose wings thou art come to trust. Balik-aralan lang po natin sandali, dahil baka nalimutan nyo na. Sa chapter 1 po of Ruth, God's hand fell hard upon Naomi and her family. A famine in Judah, a move to Moab, the death of her husband, the marriage of her two sons to foreign wives, and then the death of her sons. One blow after another. Kumbaga po, pag ganito ang dating ng problema sa atin, eh talagang magugulapay po tayo dahil sunod-sunod, patong-patong ang naging pagdating ng problema at pagsubok kay Naomi. Na naging dahilan para sabihin ni Naomi, "Call me not Naomi." Ang ibig sabihin po ng pangalang Naomi ay blessed. So, sa kanya na mismo nanggaling, "Huwag niyo akong tawaging pinagpala." Rather, sabi niya, "Call me Mara. For the Almighty hath dealt very bitterly with me." So, nakita po natin last time that Naomi is so bitter because God's providence in her life, she cannot see any signs of hope. Kaya nga po, kahit na ito ay nagpapakita na sa kanya, hindi niya pa rin ito napapansin. At ito po minsan ang hirap sa buhay ng isang tao na tuloy-tuloy ang bagsak ng problema sa kanyang balikat. Hindi niya na minsan napapansin kapag ka ang pag-asa ay dumarating na at nagpaparamdam na. Dito po kay Naomi, she knows there's a God. She knows this God is almighty. And she knows that He is sovereign and rules in the national and personal affairs of mankind. Alam niya yan eh. Pero ang malungkot, sa kabila ng kanyang mga kaalaman na ito, mas pinili niyang isipin na itong sovereign God na ito ay naging hindi maganda ang pagtrato sa kanya. Ang sabi niya, "God has dealt, the Almighty has dealt bitterly with her." So her life for her was tragic. What she has forgotten is that in all the bitterness and sad experiences of any children of God, God works everything for their good. This was my message last night doon sa Good Ground Sanctuary Baptist Church. Sa lahat po ng mga mapapait na karanasang nangyayari sa buhay natin, ang Diyos pa rin po ang may control ng lahat. At ang Diyos po ay pinapangyayari ang lahat ng ito. Ayon po sa Romans 8:28, for our good. O ikukot ko para hindi nyo, baka hindi nyo alala. Ang sabi po sa Romans 8:28, "And we know that all things work together for good for them that love God, for them who are the called according to His purpose." So, tandaan po ninyo ito mga minamahal, mga hopers. In all our bitter experiences, God works everything for our good.
And if we would believe this and remember this, we would not be as blind as Naomi seemed to be when God begins to reveal His grace. Yun po ang naging problema kay Naomi. Nabulaga na siya ng maraming problema at pagsubok sa kanyang buhay. Na nung nagpapakita na yung pag-asa at yung pagdating ng biyaya sa kanya, hindi niya pa ito napapansin. Una, tingnan po natin the sweet providence of God. The sweet providence of God. Ano ba sa Tagalog, Pastor, yung providence? Kadalasan po pag sinabi nating providence ay yung mga pangyayari sa buhay ng tao. Pag sinabi po nating providence of God, ito po yung mga pangyayari sa buhay ng tao na nasa pangangalaga ng Diyos. Opo, tama po. Ano man pong nangyayari sa ating buhay, we can rest assured na tayo ay nasa pangangalaga ng Diyos. At ang Diyos po ay hindi nagkukulang ng aruga sa atin. At ang maganda sa pag-aaruga ng Diyos sa atin ay napakatamis po mag-aruga ng Diyos. Unlike what Naomi has declared that God has dealt bitterly with me, the truth of the matter is, everything that happened kay Naomi ay pinapangyari ng Diyos so that out of his or out of her bitter life would come a sweet yung matamis na paggawa ng Diyos sa kanyang buhay. Yes. Sweet providence as well as bitter comes to Naomi in chapter 1. God lifts the famine and opens a way for them to come home. At binigyan siya ng Diyos ng isang devoted and loving daughter-in-law para samahan siya. Iba, napaka-sweet nun. Kahit pinagtatabuyan niya na itong si Ruth. Si Ruth ay nag-devote ng kanyang sarili kay Naomi. Sabi ni Ruth sa kanya, kung saan ka, doon ako. Ang tao mo, mga tao ko. At ang Diyos mo ay ang Diyos ko. Kaya kung saan ka malilibing, doon na rin ako malilibing. Napaka tapat at totoo ni Ruth sa kanyang biyanan. At ito ay hindi basta-basta dahil lamang sa sasabihin natin sadyang mabait si Ruth. Hindi po. Ito ay dahil sa matamis na biyaya ng Diyos na gumagawa sa buhay nila. Ibinigay niya kay Naomi, ibinigay ng Diyos kay Naomi si Ruth para hindi naman siya lubusang magmukhang kawawa. Pero hindi ito nakikita ni Naomi at na-appreciate. At minsan ito po ang problema natin. Dahil sa mga dagok sa buhay na nangyayari sa atin, hindi na natin napapansin minsan yung mga tao na nananatiling tapat at totoo sa atin. Oo, marami sigurong mga tao at mga kakilala kayo na imbis na naging supportive sa inyo, ay naging backstabber nyo pa, naging basher nyo pa, naging haters nyo pa, naging critic nyo pa, naging enemy nyo pa, at wala silang ginawa kung hindi saktan kayo, harapan man o talikuran man, at para bang ayaw nila na nakikitang napapabuti kayo. Pero mga minamahal, huwag yan ang inyong pansinin sa inyong buhay. Huwag yan ang inyong pagtuunan ng panahon. Sabi nga po ng Bible, hayaan na natin sila at hayaan na natin ang Diyos ang magbayad sukli sa kanilang mga masamang ginagawa sa atin. Bagkos sa halip, ang bigyan natin ng pansin ay yung mga tao na nananatiling totoo at tapat sa atin. Na sila yung ginagamit ng Diyos para tayo ay
ipadama sa atin na hindi po tayo pinababayaan ng Diyos. Kaya po, itong si Ruth ay ibinigay ng Diyos kay Naomi to comfort her. Bukod pa dyan, mga minamahal, makikita natin ang isa pang katamisan ng biyaya ng Diyos kay Naomi. Sapagkat hindi naman pala lubusang naubos ang kanyang saling lahi ng kanyang asawa. Sapagkat makikita po natin na meron pa palang natira itong asawa ni Naomi na kinsman, kamag-anak, na isang araw ay siyang gagamitin ng Diyos para mapagpala ang buhay nila at itong si Ruth ay magkaroon ng panibagong buhay sapagkat ito ang kanyang mapapangasawa. I'm talking about Boaz. Pero hindi po ito nakikita ni Naomi sapagkat ang nakita niya lang ay puro sa wikang hindi Kristiyano, puro kamalasan na lang ang dumarating sa buhay niya. Pero sabi ko nga po sa inyo, walang malas, walang swerte, walang aksidente sa buhay ng isang anak ng Diyos. Lahat po ay nangyayari at napangyayari. Minsan, ano ba talaga, Pastor, nalilito ako eh. Eh, depende po yan kasi sa atin eh. Sa mga choices na ginagawa natin, sa mga circumstances na nakapaligid sa atin, pero higit sa lahat, huwag niyong kalilimutan yung tinatawag na cause sa lahat ng ito. Ang Diyos ang may dahilan. So at the end of the chapter, si Naomi ay bitter. The end of chapter 1, sabi niya, I went away full and the Lord has brought me back empty. And she and her daughter-in-law, si Ruth, settled in Bethlehem, the house of bread, the house of God's provision. Ito yung iniwanan niya eh, para mag-business sa Moab. Kaya mag-iingat-ingat kayo na mga nahilig magpalipat-lipat ng lugar o magpalipat-lipat ng simbahan o magpaalis-alis sa inyong kinaroroonan. Kasi po, ang pagpapala ng Diyos ay nakadepende pa rin kung saan lugar tayo naroroon. Naniniwala po ako dyan na may mga places kung saan nais ng Diyos tayo'y naroon at doon niya tayo pagpapalain. Dito po sa buhay ni Naomi, it was Bethlehem. Here in chapter 2, makikita natin the mercy of God becomes so obvious that even Naomi will start to recognize it. In verses 1 to 7, makikita natin, inintroduce tayo sa lalaking si Boaz. At pagkatapos, makikita din natin yung totoong pagkatao ni Ruth. At dito makikita natin gaano katamis ang biyaya ng Diyos kung atin lamang po itong ma-appreciate. Si Boaz po ay ipinakilala sa atin na kamag-anak ni Elimelek, ang matagal nang patay na asawa nitong si Naomi. Agad makikita po natin dito na hindi naman pala napakadilim ng kinabukasan kay Naomi. Kasi alam nyo, sa Bible manners and custom ng mga Hudyo, hanggat meron kang kamag-anak, may pag-asa ang buhay. Sa mga Hudyo ah, sana sa mga Pilipino, ganun din, no? Yung hanggang meron kang kamag-anak, may pag-asa ang buhay. Pero kadalasan kasi, mga minamahal, mga Pilipino, hindi marunong kumalinga ng kamag-anak eh. O, huwag na kamag-anak. Yung nga lang kapatid eh. Yung nga lang immediate family. Kasi ang mga Pilipino, isa raw na hindi maganda nating ugali ay yung tayo ay masyadong kanya-kanya. Oo, totoo na pag nag-asawa ka ng Pilipina, sabi nila, you're not only marrying that Filipina,
you are marrying the whole family. Pero dyan lang naman magaling ang mga kamag-anakan system natin eh. Pag may pakinabang, pag may mapapala, pag meron kang pera at kwarta, marami kang kamag-anak. Pero pagka palubog ang buhay mo, pagka tila baga hindi naging maganda ang kapalaran mo, ang mga kamag-anak natin ay huyo. Hindi tayo halos kilalanin at hindi tayo halos gustong maalala pa. Pero sa mga Hudyo, hindi po ganun. Isa pong magandang kostumbre ng mga Hudyo ay yung pangalinga ng kanilang kamag-anak. At ito nga po mga minamahal, si Naomi, isang magandang pag-asa na dumating sa kanyang buhay, ay nung siya'y magbalik sa Bethlehem, meron pa palang natitirang kamag-anak si Elimelech na kanyang asawa. At ito ay si Boaz. Kaya nga po mga minamahal, hindi ganon kadilim ang kinabukasan kay Naomi. Sa unang pagbasa mga minamahal, itong si Boaz ay tila isang liwanag sa gitna ng dilim na magbibigay ng tamis sa mapait na buhay nitong si Naomi. At ito po ay isang liwanag na magpapalaki ng pag-asa sa buhay nila. Una, makikita po natin in verse 1, pinakilala po si Boaz na isang napakayamang lalaki. How would you like to have a relative like that? Pero mas higit doon, hindi lang siya napakayaman. Ayon sa verse 4, itong si Moab, malaki ang takot sa Diyos. He is a God-fearing man. Ay, mapalad kayo pagka kayo ay may kamag-anak na ganyan, na talagang malaki ang takot sa Diyos. Bakit? Sapagkat malaki po ang biyaya sa buhay ng isang taong malaki ang takot sa Diyos. Kaya nga po makikita natin, ano, maging yung kanyang pakikitungo sa kanyang mga tauhan doon sa kanyang farm ay nagpapakita ng kanyang takot sa Diyos. Nandun po yung kanyang puso na merong pagkalinga sa kanila, at kapag ka nakikita niya yung kanyang mga tauhan doon sa kanyang farm, binabati niya sa pangalan ng Diyos. At ito'y mababasa nyo na sinabi dito sa chapter 2. Ang bati niya lagi sa kanyang mga tauhan ay, kumusta na kayo? Sana ay sumain nyo ang Panginoon. At sana'y pagpalain kayo ng Panginoon. Dito po makikita natin mga minamahal na si Boaz ay isang tao na may relasyon sa Diyos. Isang lalaki na ang buhay niya ay saturated ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Evidently, Boaz was such a God-saturated man that even in his farming business and his relationship to his employees was connected with God. Kung tayo po'y tunay na mga mananampalataya, kagaya ni Boaz, dapat po sa ating trabaho, sa ating negosyo, sa ating pakikitungo sa ating mga kapwa-tao, eh dapat laging connected sa Diyos. Oho, kahit tayong mga pastor, naturing ang mga pastor tayo at ang trabaho natin ay sa ministeryo ng Diyos, eh di dapat mas lalong ang ating pakikitungo sa ating kapwa-tao ay dapat connected sa Diyos. Ibig sabihin, dapat tayo yung nagko-connect sa kanila sa Diyos. Hindi yung tayo pa ang nagdi-disconnect sa kanila. Ibig sabihin, bilang mga mananampalataya, kamukha ni Boaz, tayo dapat yung maging connection ng mga tao sa paligid natin sa Diyos. Sapagkat baka wala na silang ibang pwedeng maging connection sa Diyos kundi tayo. Yan po si Boaz. Kaya po, masasabi natin na itong si Boaz talaga ay isang matamis na biyaya ng Diyos para kay Naomi, sapagkat ito'y kanyang kamag-anak na magmamalasakit sa kanya.
Isa pa, bukod kay Boaz, ipinakita sa atin sa verses 1 to 7, yung klase ng pagkatao meron itong si Ruth. Pansinin niyo po una, Ruth's initiative to care for Naomi. Notice in verse 2, Naomi does not command Ruth to get out and work. Ang sabi ni Ruth, hayaan mo akong lumabas at ako na lang ang maghahanap ng ating makakain. And he gleaned along the ears of grain doon sa field ni Boaz. Ruth has committed herself to Naomi with amazing devotion and she takes the initiative to work and provide for her. Napakabuting manugang, di ba? Second, we see Ruth's humility. She knows how to take initiative without being presumptuous. In verse 7, makita natin, the servants report to Boaz how Ruth has approached them that morning. Paano po ba lumapit si Ruth doon sa mga tauhan ni Boaz? Ang sabi niya, I pray thee that I may glean and gather among the sheaves after the reapers. Ang sabi niya, hayaan niyo akong maki-harvest. Kahit yung mga tira-tira na lang. Kahit pagkatapos na lang ng mga reapers. She does not demand a handout. Pwede kong isipin sa pagbabasa ko nitong Ruth na itong si Ruth ay isang kaakit-akit na babae. Tandaan po ninyo, ang mga Moabites ay maganda ang lahi. Kaya nga marami mga Israelita ang natutukso na magpakasal sa kanila. Kasi maganda ang kanilang mga itsura at kaakit-akit. Pero hindi ginamit ni Ruth ang kanyang kagandahan para sa kanyang pagkuha ng kanilang makakain, umasa na lang siya sa handout. Hindi niya sinabing, pwede ba, bigyan niyo ako? At dinaan niya sa pangiti-ngiti. At siguro kung yun ang kanyang ginawa, maraming mga tauhan si Boaz na magkakandarap at mag-uunha magbigay sa kanya. Pero hindi. Sabi niya, handa siyang gumapas. Handa siyang pumulot. Handa siyang makiani. Pero hindi siya nagpipilit na mauna. Ang sabi niya, kahit pagkatapos niyo na. She does not presume the right even to glean. All she wants to do is gather up the leftovers after the reapers are done. And she asks permission even to do that. Hindi niya pinalagay na dahil siya'y babae, dahil siya'y kaakit-akit, pwedeng basta na lamang siya makikuha doon at basta na lamang siya mamulot doon. At, alam niyo yun, minsan kasi diba, pagka yung tao ay may itsura at kapag yung tao ay tingin niya sa kanyang sarili, siya ay kagandahan o kapogian. Alam niyo yung mga GG, anong tawag doon? GGSS? Gandang-ganda sa sarili. O yung mga GGSS, gwapong-gwapo sa sarili. Maraming ganyan eh. No? Yung hindi na lang nila hayaan yung ibang tao ang makapansin. Gusto pa nila talagang magpapansin. Hindi ho ganito si Ruth. Hindi niya dinaan sa itsura, hindi niya dinaan sa kagandahan. Handa siyang gamitin ang kanyang mga kamay para siya ay magpagal at para siya ay magkaroon ng kanyang pangangailangan. Handa siyang magbanat ng buto. She reminds me of a Gentile woman who came to Jesus and said, Lord, even the dogs under the table eat the children's crumbs. Naalala niyo yung babaeng yun? Yung lumapit kay Jesus at nakikiusap na pagalingin yung kanyang anak. At ang sabi ni Jesus, hindi marapat na yung para sa mga anak, ibigay sa aso. Ganito kasi ang treatment ng mga Hudyo sa hintil. Ang treatment ng mga Hudyo sa hintil ay hindi parang tao. Ang treatment ng mga Hudyo sa hintil, hindi naman lahat ng Hudyo ha, kundi yung mga Hudyo na masyadong mataas dahil ang tingin nila sa sarili nila, sila ay chosen people of God because they are special. Kaya nga lagi sinasabi sa kanila ng Diyos, hindi ko kayo pinili dahil special kayo, pinili ko kayo dahil sa biyaya ko.
Pero sa palagay ng Hudyo ay ganun sila, special sila. At ito yung premise na ginamit ng Diyos doon sa babae ni Jesus Christ para hindi niya ito pagbigyan sa kanyang gusto. Kaya nagulat ang Panginoong Jesus nung sinabi ng babae, tama po Panginoon, pero kahit na ang mga aso ay kumakain sa ilalim ng hapagkainan ng kanilang mga amo. At dahil dito, sabi ni Jesus, wala akong nakitang ganitong kadakilang pananampalataya kahit na sa Israel. Ganito pong klaseng babae din si Ruth. Hindi ho siya mapagmalaki, hindi po siya, wala ho siyang sense of entitlement na para bang karapatan niya. Ito po ay hindi dapat nakikita sa mga taong maka-Diyos eh. Yung pagiging demanding at pagiging para bang dapat ganito, ganoon. Bakit? Sino ba tayo? Para tayo ay mag-demand. Kahit na ano pong na-accomplish natin sa gawain ng Diyos, kahit sino pa po tayo sa ating palagay, ang sabi ng Panginoong Hesukristo, pag tayo'y nakaganap sa kanyang gawain, huwag tayong magmalaki. Bagkus sabihin natin, we are unworthy servants. At malaking pagpapala na tayo'y napasulat sa aklat ng buhay. Huwag po tayong maging mapagmalaki at mapagmataas na para bang ang mga tao sa paligid natin ay dapat lamang tratuhin tayo ng maayos at maganda at espesyal. Sapagkat mga minamahal, pare-pareho lang naman tayo sa biyaya ng Diyos. At dahil po sa biyaya ng Diyos, kaya lang tayo nagkakaroon ng mga pagpapala sa buhay na ito at natatamasa natin. Kaya wag nating ipaghambog o ipagmalaki na para bang tayo kakaiba sa mga kasabayan natin. We are no different. We are all sinners. And if not for the grace of God, we would all have died and go to hell. Si Ruth po ay, she knows how to take initiative. She is not pushy or presumptuous. She is meek and humble. Third, we see her diligence. Napakasipag. She is an industrious worker. Nakakagulat para sa isang Moabites. Kasi kadalasan sa mga Moabites, parang mga prinsesa kung kumilos eh. Parang wala nang ginawa kundi magpaganda lang. No? Pero hindi ho. Si Ruth po, ayon sa verse 7, she has continued from early morning until evening without resting even for a moment. Verse 17 goes on to say that she gleaned until evening, and then before she quit, she beat out what she gleaned, measured it, and take it home to Naomi. Talagang tiniyak niya pag uwi niya, may madadala siyang makakain sa kanyang biyanan. There's no doubt that the writer wants us to admire and copy the diligence of Ruth. Gusto po natin ang biyaya ng Diyos ay matamis na gumawa sa buhay natin. Maging masipag po tayo. Bawat ang tamad sa gawain ng Diyos. Tao, tingnan po ninyo ang ating Panginoong Jesus. Magang maga gumigising. Bakit? Kasi, sabi nga, di ba? Mas ang pagpapala ng Diyos ay matatamasa natin kung hindi po tayo nagiging palalo at parang tayo ba ay lagi na lang aasa na tayo ba ay parang kailangan pagpalain tayo ng Diyos nang wala tayong ginagawa. Ayaw po ng Diyos ng ganon. Ang sabi po ng Biblia, if any would not work, neither should he eat. Kung hindi tayo gagawa, hindi tayo dapat kumain. Oho. Kaya po si Ruth, she takes initiative to care for her destitute mother-in-law. She is humble and meek and does not put herself forward presumptuously. And she works hard from sun up to sundown. Huwag ho tayong sasama ang loob, huwag ho tayong magre-reklamo pagka wala na akong ginawa, pagsikat ng araw hanggang paglubog ng araw, kundi magtrabaho. Aba, mapalad ka. Mapalad ka.
kung pagsikat ng araw hanggang paglubog ng araw, nakapagtatrabaho pa. Yung iba nga, hindi na makabangon sa kama dahil sa karamdaman. Yung iba nga, gustuhin man nila magtrabaho, wala silang mapasukan. Diba? Yung iba nga, mga minamahal, kahit na anong gawin, wala silang makuhang trabaho. Kaya mapalad po tayo kung mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw, ay may nahaharap tayong mga gagawin sa buhay at may matatrabaho tayo na ikapakipakinabang sa ating pang-araw-araw na buhay. Si Ruth po talagang naging masipag. Naghanap siya ng pagkakabuhayan nila magbiyanan at nung nakakita siya, hindi po siya naging tamad. Hindi po siya naging asa na lang dun sa mga taong pwedeng magkaloob sa kanya. Hindi po siya umasa na lang, sasabihin niya, total maganda naman ako, bigyan niyo na lang ako. Hindi ho. Ginamit niya ang kanyang mga kamay para magtrabaho. Just like the Apostle Paul. Sabi ni Apostle Paul, naginamit niya ang kanilang mga kamay para sila ay magtrabaho. Alam niyo, this is a worthy trait na meron ang isang mananampalataya. Worthy traits. Ano po ito? Initiative, humbleness, diligence. Lahat ng ito na kay Ruth. Buksan nyo ang mga mata nyo sa ganitong klaseng mga tao. Kapag ka ang tao ay may initiativeness, may humbleness, at may diligence, yung mga taong yan, masarap kasama sa trabaho. At sa pagtatapos po, hindi lamang po makita natin yung sweet providence ng Diyos, kung hindi makikita rin po natin yung merciful. Yung merciful process ng Diyos sa buhay ni Ruth. Alam nyo, mga minamahal, life is a process. Opo. Wala hong instant. Ang meron lang, instant noodle, instant coffee, at lahat po ng mga instant na yan, kung pag-aaralan nyo, masama sa kalusugan ng tao. Siguro kung meron pinaka masamang na-invento sa ating buhay, ay yung mga instant na bagay na yan. Kaya tuloy ang mga tao, gusto lahat instant eh. Sabi nga, pati yung patience eh. Diba? Merong isang tao na nalangin sa Diyos, sabi niya, Lord, give me patience. Patience, ha? Lord, give me patience. And I want it now! Patience nga, tapos now. Pero kasi ganyan ang mga tao eh. Nasanay sa karakaraka, agad-agad nandyan. Gusto natin, nandyan ka agad. Kailangan natin, dapat nandyan ka agad. Hindi ho ganun eh. Yung habag po ng Diyos, gumagawa sa buhay natin. On a process. At ito po yung makikita natin dito sa verses 1 to 7 ng Ruth chapter 2. Did you sense the merciful process behind all this? Pansinin nyo in verse 3, si Ruth, she went and came and gleaned in the field after the reapers. At ang sabi po, her hap was to light on a part of the field belonging unto Boaz, who was of the kindred of Elimelech. Pansinin nyo ang sabi, her hap was to light. Ibig sabihin, she happened to come. Nagkataon. Nangyari. Nangyari, nagkataon. Ah, kung hindi po kayo theologian, huwag kayo mag-alala, maiintindihan nyo pa rin ito. At ito po'y makikita natin later, sa papatuloy natin ng pag-aaral na ito, na si Naomi, makikita niya na dahil sa sovereignty ng Diyos, may kasagutan pa pala sa kanyang kalungkutan at sa kanyang kalumbayan. Ang kasagutan ay ang Diyos. There's no other answer. God is still the answer. Of all our tribulations and trials, of all our disappointments and difficulties, everything that we ask and wonder, ano ba ang magiging kasagutan dito? Ang sagot pa rin is the merciful God. The merciful process by which God works her plans and purposes sa ating buhay. Isipin nyo, Ruth happened to come to a field belonging to Boaz, nakamag-anak ni Elimelech.
Hindi hulo mo ba si Ruth para ipagtanong, sino ang kamag-anak ni Elimelech? Sino ang kamag-anak ni Elimelech? May kamag-anak pa ba ang aking binana si Naomi? Sino po, kanino po ako pwedeng lumapit? Parang awa niyo na. Ganun ba ang ginawa ni Ruth? Hindi. Nagkataon nangyari doon sa pinagtrabahuhan niya, doon sa napuntahan niya na field. Nagkataon ng may-ari ay si Boaz. At sa hindi inaasahan, si Boaz pala ay kamag-anak ni Elimelech. Hanggang nagkaalaman na at nagkatuntunan na. Dito makikita natin yung proseso na kung saan ang Diyos gumagawa. Kung pwede nating sabihin ng palihim o pasikreto. O ibig sabihin, kasi minsan kala natin hindi gumagawa ang Diyos dahil hindi natin nakikita, hindi natin napapansin, hindi natin namamalayan. So iniisip natin, siguro pinabayaan na ako ang Diyos, wala siyang ginagawa. Hindi yung totoo yan. Huwag kayong paloko sa demonyo. Ang Diyos laging gumagawa para sa atin. Kahit na hindi natin napapansin, kahit di natin namamalayan, ginaguide po tayo ng Diyos. Sabi nga po, God leads His children along. Diba? Ang ganda ng kanta na yun eh. In shady green pastures so rich and so sweet, God leads His little children along. Diba? Kahit hindi mo napapansin, kahit hindi mo namamalayan, kung ang tiwala mo ay nasa Diyos, kahit gano'ng kadilim pa yan, kahit gano'ng kasalimuot pa yan, sa kabila niyan, sa likod niyan, ang Diyos kumikilos para sa iyo. At ito po yung nangyari kay Ruth. Hindi niya pinili, hindi niya hinanap, pero dumating. At nangyari ayon sa pagkakataon ng Diyos. Pinagtagpo si Ruth at si Boaz na magdadala ng magandang kinabukasan kay Naomi at kay Ruth. Ruth happened to come to Boaz's field because God is gracious and sovereign even when He is silent. Sabi nga po mga minamahal, it was the merciful process by which God works that He guided Ruth so that she will be gleaning in the field of Boaz. Sabi po sa Proverbs 16:9, a man's heart deviseth his way, but the Lord directed his steps. That's the process by which God works. Kaya mga minamahal, trust the process. Huwag niyong madaliin. Huwag kayong mainip. At huwag kayong gumawa ng sarili niyong paraan. Kung nagtitiwala po tayo sa Diyos, ang sabi po sa Proverbs 3:5-6, in all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Bakit po si Ruth nakasumpong ng pabor? Ito po ang ating pag-aaralan bukas. So sana po, nandyan pa rin kayo bukas. At i-share po ninyo ang ating live video. Recently po ay nagpapasalamat ako at marami ang nag-share. Sana po ay lalo tayong mag-share sa ating timeline, sa ating mga groups, sa ating mga kachat. I-share po ninyo ito. Wala naman pong mawawala sa inyo kung i-share nyo ito. Katunayan, baka gamitin pa kayo ng Diyos para may mga taong mapalapit sa Kanya at ma-connect sa Kanya. Let us be a bridge to other people so that they can get connected with God. God bless po at uli ang aking panawagan sa mga nakikinig. Kung hindi mo patiyak saan pupunta ang iyong kaluluwa, kapag kayo namatay, importanteng tiyak mo yan. Importanteng tiyak mo sa langit ka pupunta. Kasi kung hindi, mamamatay ka at mapapahama ka sa impyerno. Ang impyerno po ay totoo. Ang impyerno po ay lugar na pupuntahan ng mga taong hindi ligtas at hindi pa napatawad sa kanilang mga kasalanan. May kapatawaran ba sa kasalanan, Pastor? Meron po. Sabi po sa Bible,
in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Yan ay walang iba kung hindi si Jesus Christ. Sa Kanya may katubusan tayo sa pamamagitan ng Kanyang dugo. At sa Kanya may kapatawaran ang ating mga kasalanan. Kaya kung hindi ka patiyak, kung ikaw ay napatawad na sa iyong kasalanan, kung ikaw ay ligtas na at hindi mapaparusahan sa impyerno, sa umagang ito, magtiwala ka kay Jesus, buksan mo ang puso mo kay Kristo at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at sariling tagapagligtas. At kung yan ay siyang iyong pagtitiwalaan sa umagang ito, ikaw ay magkakami ng kaligtasan. Sabi nga po, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Today is the day of salvation. If you are not yet saved, trust Jesus Christ in your heart as your own personal Savior. God bless each and everyone. At sana po samahan niyo ako as we pray. At ipag-pray po natin. Standing on the promises of God.